Mga ka-farmers, magandang araw sa inyo at welcome back dito sa ating YouTube channel. So, mga ka-farmers, marami ang nagtatanong sa atin kung paano gamitin ang chlorine at asin dito sa ating mga pananim, most especially sa ampalaya at sa talong. So, may mga uploads tayo about sa paggamit natin ng asin at bawa sa paggamit natin ng chlorine. And of course, uh, sinasabi rin po natin dyan kung ano ang epekto ng asin at klorin sa ating mga pananim. So ngayon, ginawa ko po ang video ito para po sa mga nagtatanong kung ano ang tamang paggamit ng asin at klorin sa ating mga tanim. Uh, bago ang lahat mga ka-farmers, uh, kung bago ka pa lang sa channel natin, at uh, kung nagustuhan mo ang mga videos natin about sa farming, about sa pagtatanim Please mag-subscribe na po kayo dyan at uh, huwag kalimutang i-hit ang notification bell Para palagi kayong updated sa ating mga videos at hindi ninyo ma-miss out ang mga videos na ina-upload ni Police Farmer So yan, so yan mga farmers, uh, proceed na po tayo sa ating uh, topic sa pag-usapan ngayon Uh, unang una mga farmers, uh, disclaimer lang po sa uh, ating mga viewers uh, Ako po ay hindi ko po uh, sinasabi na eksperto ako sa pagtatanim Mostly especially sa pagtatanim ng iba't ibang klase ng gulay Ako po ay uh, kung baga nangungupya lang po tayo At saka uh, I am still on learning process about sa pagtatanim ng saray-saring gulay. Kasi po, uh, sa gaya ng sinasabi ko, isa po akong pulis at uh, hindi ako uh, hindi ako agrikulturist. Uh, graduate po ako ng uh, B.E.S. Criminology. So, yan. Uh, nagkataon lang na naging passion natin ang farming. Kaya, tayo gumagawa ng mga videos about sa uh, farming. So, yan mga farmers. Uh, alam ko, marami ang uh, nagko-comment sa ating mga videos uh, na against sa paggamit ng asin at chlorine So, mayroong nagsasabi about sa asin na uh, bakit daw natin ginagamit ang asin sa uh, tanim natin? Kasi uh, ang asin daw ay s'empre ang asin, maalat. So, bakit natin ginagamit ang asin sa ano sa pagtatanim? So, yan gusto, yan gusto kong linawin Marami ang mga critics natin dyan Marami ang nagkikitisay sa atin Marami ang naga, sa atin Pero okay lang yan And then sa chlorine, marami din po ang nag-comment Most especially yung mga Ano natin, mga kaibigan nating mga Ano, mga Technician Ng iba't ibang klaseng uh, Gamot tulad ng fungicide Kasi sabi nga nila Ang chlorine ay baka daw magiging ano baka magiging maikli ang buhay ng ating tanim kapag ginamit natin sa ano sa ating mga pananim. So, ayan mga farmers, uh, gusto ko lang i-example sa inyo. Si Sergio Pilde Farmer. Ah, shout out nga pala sa inyo, Sir Sergio Pilde Farmer, ang anak ni Matoy ng Argao Sibo. Siya po ang isa sa ating mentor sa pagtatanim ng mga sari-saring gulay, most especially dito sa ano sa Ampalaya. So si Sergio Pel Farmer kung makita po ninyo ang mga videos niya about sa paggamit ng asin at sa kurin. Uh, si Sergio Pel de Farmer believe na believe talaga ako sa kanya. Kasi ang pag alaga niya ng ano sa pag-alaga niya ng ampalaya ako uh, nung nagtanim ako dati ng ampalaya mga ka farmers pinakamataas ko ng na harvest sa ampalaya ko ay 18 to 20 harvest lang pero si Sergio Pil the farmer umabot ng more than 50 harvest mga ka farmers more than 50 uh, na times niya na harvestan at yung nabiliban ko talaga sa kanya yung 1,200 nya na puno ng ampalaya ay nakapag-harvest siya ng uh, more than 1,500 kilos. Ayan, yan mga farmers gusto kong ibigay sa inyo, gusto kong i-example sa inyo yung ginamit ni Sergio Pell Farmer ang asin at chlorine sa kanyang ampalaya e kung masama ang paggamit ng, ng chlorine at ng asin sa ampalaya bakit Napakadaming harvest ni Sergio de Farmer sa kanyang ampalaya. Ayan. So yan, proceed na po tayo mga farmers sa ating topic kung paano gamitin ang asin at klorin sa ating ampalaya at sa iba pa nating mga pananim. So sa asin mga ka-farmers, ang asin, ang purpose ng asin sa ating mga tanim, ito po ay replacement sa calcium boron. Ah, uh, gaya ng sinabi din ni uh, Sergio de Farmer. Kasi ang tanim natin mga ka-farmers kailangan niya ng mga micronutrients tulad ng calcium at boron para ang kanyang mga bunga ay magiging matuwid at magiging matibay. Kasi ang calcium yan ay nag uh, ano, ang calcium po ay isa sa micronutrients na natutulung sa ating uh, mga tanim sa mga bunga ng tanim natin para maging makapal ang kanyang mga balat at hindi siya basta-bastang nagka-crack at Uh, kait matindi ang ulan kasi ang ampalaya ngayong tag-ulan ay prone talaga sa ano sa cracking so kapag uh, bastante ang ating ampalaya sa calcium hindi siya basta-basta nagka-crack mga farmers and then sa buron naman mga farmers ang buron ay isa sa essential nutrients para magiging mak makinis at matuwid ang mga bunga ng ating ampalaya. So, yan. So, paano gamitin ang asin? Mga farmers, paano natin gamitin? So, yan. May mga videos din tayo dyan. Si Sergio Pilde Farmer, maraming videos dyan kung paano gamitin ang asin. So, like for example, sa ating tanim na ampalaya, humaharvest tayo ng ano, expected harvest natin, mga farmers, is 100 kilos. May expected harvest tayo ng 100 kilos. Ibig sabihin, ang asin, Uh, maghalo tayo ng asin sa ating ina-apply na abono, bale 1% ng total uh, expected harvest natin. Like for example, expected harvest natin sa susunod na harvest ay 100 kilos, maghalo tayo ng 1 kilo, 1 kilo lang. ibig sabihin sa buong ano, like for example, nagdidress tayo ng isang drum sa isang abono lang natin isang drum or 12 uh, containers or 200 liters na tubig, maghalo tayo ng isang kilong asin sa buong abono natin yan mga farmers And then, pwede tayong um, isabay. Pwede natin yung isabay sa pag-abono. Like for example, naghalo tayo ng abono natin. Kung yara winner man yan, or kahit anong klaseng abono na ina-apply ninyo sa inyong ampalaya, 1% lang ng ating expected total harvest or kung 100 kilos ang expected na harvest natin, maghalo tayo ng isang kilong asin. And then, kung nag-dress tayo dyan sa ampalaya natin, uh, 300 ml kada puno, yan, i-apply natin sabay sa ating abono. Yan po, farmers. Sana po malinaw na sa mga viewers natin na nagtatanong kung ano ang uh, paghalo kung paano gamitin ang asin sa ating uh, mga tanim. And then, proceed tayo mga ka -farmers, sa chlorine. Paano maghalo ng chlorine sa uh, ating, ano, paano mag-apply ng chlorine sa ating tanim? Okay ka yan. Kapag nag-alam natin ang chlorine, mahirap yan haluin. matagal ihalo yung ano ang chlorine. So, suggestion natin mga ka-farmers, gaya ng suggestion din ni Sir Jopel the Farmer, uh, gamitin natin ang mainit na tubig. Magpakulo tayo ng tubig at uh, ilagay natin sa chlorine. So sa chlorine, and every 16 liters na tubig, maghalo tayo ng 20 grams na chlorine. Or darawang kutsara, okay rin yan, mga farmers Basta 20 grams. Kung humahalo naman kayo mga farmers ng 200 liters na tubig, Uh, pwede nang lagyan natin ng 250 grams na chlorine sa isang drum na tubig or 200 liters na tubig mga farmers Ayan, uh, tunawin muna natin sa mainit na tubig, lagay natin sa ano, sa ano, ihaluan natin ng kumukulong tubig at saka lagyan ng chlorine at, uh, para mabilis ang pagtunaw ng chlorine mga farmers And then, uh, saka natin ihalo doon sa drum or sa container na hinahaluan natin ang ating abuno. Mga ka-farmers, pwede isabay ang chlorine sa pag-abuno. Pero hindi natin sinasuggest na ipagsabayin sila ng asin. Like for example, ngayon, ngayong araw, uh, gustong gusto mo maghalo ng asin sa inyong abuno, maghalo lang kayo ng asin at abuno. Huwag niyong haluan ng chlorine. And then alternate lang mga farmers. Next na uh, ano natin? Next na pag-apply natin ng abono, yan uh, chlorine naman ang ating uh, ihalo mga farmers. Kung magtatanong naman kayo mga ka farmers, how often we apply uh, chlorine at asin sa ating mga tanim? naku, uh, and every two weeks Isang bisis lang ako nag-apply ng asin at isang bisis din ako nag-apply ng chlorine. Ayan. So mga ka-farmers, hindi ko po sinasabi na puro chlorine lang ang ina-apply natin para sa fungus. Mga ka-farmers, ang chlorine nga pala mga ka-farmers, ito, ito po ay replacement uh, replacement natin sa mga copper-based na fungicide yung mga fungicide na may copper hindi na po natin sabihin ang pangalan ng mga fungicides na yan baka unfair naman po sa kanila so yan uh, kapag nag-apply tayo ng curin ang curin mga farmers pwede i-spray sa lupa and then pwede din pong idilig or rinsing sa puno ng ating ampalaya pero sa dahon at sa bunga ng ating ampalaya hindi ko po ina-advise na mag-spray kayo sa dahon at sa bunga ng ating ampalaya Kasi hindi ko pa yung nasubukan Sa lupa ko lang talaga mga farmers uh, ina-apply ang chlorine Sa dahon at sa bunga, dyan nag-a-apply tayo ng mga fungicides Tulad ng mga daconil mga galileo, yung mga daitin, or yung mga mangkuseb Mga active ingredients na yung mangkuseb at Iba pang mga fungicides na gusto natin at uh, maganda sa kung anong sakit ng ampalaya natin mga farmers So yan lang mga farmers uh, para sana po ay nalinawan na po kayo, sana po ay uh, klaro na sa inyo kung paano gamitin ang asin at chlorine sa ating mga pananim. So disclaimer again mga farmers hindi ko po kayo pinipilit na gumamit ng asin at chlorine sa inyong mga pananim. Hindi ko po kayo, uh, hindi ko sinasabi na gamitin nyo talaga ito. Gusto ko lang ipakita sa inyong mga farmers kasi dito sa aking farm, tested and proven ko naman po na maganda ang epekto ng chlorine kasi nung dinilig ko ang chlorine sa aking mga ampalaya, hindi na ano uh, humawa ang mga iba pang ano hindi na ang mga bacterial wilt sa aking mga ampalaya and then, sa asin uh, so far sa ngayon naka 11 harvest na po ako sa ampalaya namin wala pa akong nakitang nagka ang bunga ng aking ampalaya mga farmers kung makita din pa man po ninyo mga farmers sa aking mga videos about sa ampalaya natin uh, kung makita po ninyo ay napaka berde pa ng dahon ng ating ampalaya at uh, so far marami pa namang bunga mga farmers So yan. yan, lang mga farmers. Sa muli po, magandang araw sa inyong lahat.